Making someone smile doesn't have to be expensive. Sa halagang 50 pesos, meron tayong pasasayahing tao. Boss, bayaran ko rin yung nasa likod. Thank you. Alright. Oh! Yung bantay dun sa toll, kinuha pa rin yung bayad nung L3. Tingnan natin maging reaction. Ito na sila. Basta L3 na van, L300 na utility van. Yan natin Wala dead man. Nagbayad ako ng 50 pesos kay kuya. Sabi ko sagot ko yung nasa likod. Kaso nung tinitingnan ko sa rear view mirror, kinuha pa rin ni kuya yung bayad ng utility van. At least meron tayong napangiti. Yung bantay. Siya yung It's the one and only Digo Double G.